abay nahibalo sa kasing-kasing kung kinahanglan sa atong pagnakaw. Kadayon na lang kay nasiya nagtanaw nagatiman. Nasiya si Jesus unta-unta di ka na siya nagkauman nagkaniya bakit suti ka sa ligan. Ang Diyos na itulungan siya ituban ako. Iyak kita sa mga pag-ahos o pag-agulo sa kasubok. Ay naasiya na nagauna sa mga dalangka. Nagkautawan lamang siya na ikaw di natin maniyas. Si Jesus unta-unta di ka na siya nagkauman nagkaniya bakit suti ka sa ligan. Ang Diyos na itulungan siya naasiya si Jesus unta-unta di ka na siya nagkauman nagkaniya bakit suti ka sa ligan. Ang Diyos na itulungan siya ang Diyos na itulungan siya Daghang salamat sa mga awit na naghatag nato kasiguruhan ng Diyos ng uban binato. Amen. Sa imong karubrehon, siya mag-uban. Sa imong kadatuon, siya mag-uban. Sa ato mga kapagyasan, mag-uban siya nato. Sa ato mga kadaugan, mag-uban nihapon siya. Tungod kay sa usak ng dala, na dili kayo bupagyas nato. Salamat sa mga kanta. Happy Sabbath na itong tanan. Pagkain ko ng awalan ng Diyos. So, welcome ng katapusan sa bago sa bulan. Ang musunod mga kaisunan ang Love Month. Mga asawa, ready na ba mo magdawat sa tutulit? Ready na ba mo magdawat sa mga bulak? Mga bana, kung di kapalit o pagbiron, tabliyan na lang. Para tanan makainom, makakaon. Okay, sunod bulan, no? Ako gawin na isun kung nakakamita tayo, either, hindi pinalita, at isutan ko, may hindi mo matag renewal of vows. Pero na yung malagsanis, pasok bakit pumanta. Ako nang ma-expire, kasi sunod na lang. Kaya pinira na sa ating masabutan doon. Ang sa liyo nila, ang Valentine's Day, para lang na sa mga chubby, mga tambok. Kato mga liwang paghulat mo nutrition man. Pagpapugla na mo. So di natin gayon kung may bautismo tayo pagkahimuon, ganit nag-send a message sa ako ang taga-Biyapi, Pastor Piliba, dito
dito ka mag-bautismo. Kaya akong gi-request ng kaigsunan na maghimong baptistry, praise the Lord, kahuman ra gyud sa kaligayan, sige na kong sundal. Kaya naghatag man tag kantidad nga gamay ra po noon, uban po sa pagtinabay sa mga kaigsunan na ay baptistry kaigsunan. Ang sentral naghatag na kita dito, gamay ra po na amount. Hopefully na ma-aroon na po or by this quarter, mahuman na po or masugda na ang hindi sa mga baptistry. Kaya di natasig mag-baptismo sa pa. Kung na may baptistry. Kaya basin ba ko, mabot ang tanong ng mulaw, kasi mabukuan ako sila may suter dito. Ang mga baptismanan. Basin ba, matulong po ito, tibahat. Naanon ang sala, naanon po ng magkasasala, naanon po ng nag-baptismo. Wala may nilibutan dito sa grahan. Kaya nasalamat yun. Kaya karoon na first month na lang ito. Naana tayo mga kadaugan. Nagsabot-sabot niya ni River Bumpay. Labi na sa Gatrisi. Na maghimong tag-ikot dito. Posible sunod bulan or susunod ko yun. No? Mamita tag-umagi. Ayaw ka wala ka. Kay naay mo sponsor sa snacks. Si River ka. Amen? Amen. Alawa. Paawalin ko, sponsor na. Si Sister Makumi, amen? Amen tayo. Isa pa rin, magpaanin niya. Tuhod, son. At nang sugay. Gusto yung magbigatan mo, balik ang hero. Sino ito ka nang hinirahay? Yan, pagkutang buhat. Nabuhat kita. Ako po yan ang seksyon, sa dito ko magsugod, na nagplano ni Pastor Sina, nga by March 10 to 13, mag-conduct siya o health seminar. Hello? Ang ganda-ganda. Mag-conduct o health seminar din sa atong iglesia sa center, posible alas 7 nga to sa alas 9 gabi. Mag-30 o mumasad sa suon. May nalang sa sikag kanang di mo takabang Bible study pero mag-listen mo tayo so na ano diri para mag-Bible study. Pero kung naaka nito bingon ka na ako diri para maghilot. Sige hilot so di pakasunod na diri prepare sa tagbalay. So kadang mga pamaagi. Actually ang ipadako karon sa ang health na yun, no? Si Elder Lolo pinaka mga bulan kay karon i-train na sila mga kaigsunan kawan sa mga doktor. O sa uban yung mga physicians, i-train sila sa taga-union. Usa siya na representative din sa ako. Okay, so na to. I will go, reach the world. Nakadoon na swali ini si Elder Leo Kang, si Elder Brother Paul. Ako sila kinan, pwede na manggawas. Ito mo, pangatulong ng asang gabi, magtabi mo. Pinagkanumog ng mga iwalihan. Ayaw ko, muna ang atong tema karon sa 2021. Gisundan din ako si Pastor Sina Pastor. Ang power of 70 sa season, dasig kayo. Muna na ako ihagil ng Pastor. Paliho. Sponsorin ni dari t-shirt. Sige, ato ng sabutan. Di ba sa kakaina magkaigsunan ang teksto sa Esther 4:15 na 16. Then the circle them to reply Mordecai, go gather all Jews who are present in Shushan and fast for me. Pagpuasa mo alam na ko and never eat or no drink for 3 days. Sayunan ka na. Di mo kaon sunod sa tulong ka adlaw. Di mo inom tubig sunod sa tulong ka adlaw. Kaya na ito? Ha? Tulong ka adlaw, di mo kaon? Tingali din na ito na, amahin na ito na kung wag yun tayo mga bugas na may isunan. Kasi pagos kasi mana. Tingali, mahimo na ito na kung ang atong nagbipuha na pagasa sa taga. Ako na mong bayro ng suwi, mo bili-bili, wasi-wasi mo, way badal-badal. My maids and I will fast likewise. Pag-iwan sa tibulan sa iglesia,
mag-worship din sa among balay. Kinahanglan, magpakita tang panikingan ito. And so, sama ni Esther, pagpuasa mo para na ko, then magpuasa ko. Kuni kay, ikaw ay kakuman, uy, paglimpisa mo simbahan na, paglimpisa, yawak ko ka dito. Sama ito kayo na itong leader na. And so, I will go to the king, which is against the law. If I perish, I perish. Kung ako, mahanaw, then mahanaw ko. Ano man yan? Ibang pababay, kung wak ko'y madawat, karong puiga, karong February 14, wak ko'y madawat ng unat, wak ko'y madawat ng Toblerone, wak ko'y madawat ng Greatness Card, na naman yan, magpalit ko ako. Kung way madawat, pagpalit na lang ng pinjo. Salat niyo nunguyab. Sa iyo naman niya, kung mamatay ko, kaya mo at ko, atubangan sa akin, kung mamatay ko, So, ang tuloy na magkaitsunan, aron sa pagluwas sa magkatawan. Ang istorya hindi magkaitsunan may sa katao, na si ganito, katong sip-sip na tao ba? Saman. Nga, siya mahal may mga grupo diri sa atong giharian, imong giharian, na lahit sila pagtulunan. Ingon pa niya, kung imong ipasagdan, kanya ilang pagsimba lahit. Kung imong silang pasagdan, na base magka-problema ka sa katapusan ng panahon. Kaya nasubok ang si Aman kang Mordecai. Kaya gusto ni Mordecai na pahamtangan ko, kaya yung isulod si Mordecai, ato ni Aman. Pero kaya nahibalaan niya, mahudiyo niya si Mordecai, ingon pa niya, kinahanglan, mahal na rin, laglago na ng mga kawalan. Ang hari magkaitsunan, kalahit mo dito sa una, pag siniwan mo lang sa hari, delikado na gina. Moto nga, gipadala na yun, gipa-spring out na dahil ang mga balita nga adunay pagkahimuon nga paglaglag sa katawan sa Diyos. Wa pa man tingali sa, kung naapay internet nga itong panahon na, grabe na mga email ang ipadala. Na ang mga GNT, ang mga ninjaman, nagdala ng mga mensahe. Kapag yun, ang mga dunot delay, do not delay ka. Do not delay ka ng mga email. Ipa, katag na ang mga mensahe. Nato yung panahon na, kaya yung Miss Universe karoon sa pagyon, Miss Philippines, kaya na yung mga, kasi tawag sa English, fashion show, Passion show? Beauty pageant magkaisunan. Biblical na inasok na pa rin. Pero dahil lang ilang beauty pageant kaya ito kayo. Dili man ito na nagbikini ang magkaroon, mura na lang balik na lang isukot. Sa ilang kaya ito magkaisunan. Bidung kaayot ilang sinutan. Pagkalito na yun. O sa dihang na istorya po, kay si Basti, di patawag sa hari, wala niya ito, tumatang hari, nasuko, itong nalita siya yung suko, no? O, pananalim po, kay si Basti, di pumihan, kaya nagpatawag, o beauty pageant ang mga hari. O, si Esther, si Hadassah, ang napilian sa hari na higong maging pagkaayo ang hari. Sa diyan, may malo si Mordecai, na naglagon siya, o nagyang magkatauhan, di ko saman siya, Mordecai put on sackcloth and ashes. Nagkuha siya, abo, ihagitang siya ulo. Nagsuot siya sa sako. Ano yung mga klases mga tao ka ito nga? Naagad sila yung mga kanalitang kapakyasan, parang ni David. Sa dyan, bala niya, namatay yung bata. Nagusan siya. Na, suot ko siya, nagbangunan siya magkisunan. So muna, si Esther magkaisunan, may preparasyon, mga ina sa ating teksto bagay na, pag-asa mo na ako, para na ako. Tao na ina ang matigulang sa iglesia sa Sison, ina ang matigulang sa iglesia sa Sentral, ina ang matigulang sa iglesia sa upang mga sakop nga iglesia ni Inisituha, nga pag-asa mo lang na ako kay matubang ko sa hari. Si Esther magkaisunan, may preparasyon ng ino. So kung si Esther, ano na yung preparasyon sa ipang matubang sa hari, kita usap kinahanglan sa di kata maghimo sa mga 10 effort, dapat natay personal preparation. We have a spiritual preparation, daily personal
prayer. Kumusta ang atong personal prayer, son? Basta ang atong pag-ampo, tama na, panahon na yun sa tingkaon. Usahay, kung ang Ginoo pagtututan pa lang, mag-iong tingali, mayroon na mga ampo o kanan na amoy mga bayronon. Muduol rin mo na ako o daghan mga balatian. Muduol rin mo na magkahilundong na ako o naamoy tuyo na ako. O ba gani? Sa diyan na dapat mo iso na hinumduman ka ng Ginoo. Sa diyan nakapasan mo sa word exam, hinumduman ka ng Ginoo. O sa diyan, wala ka kapasan na hinumduman po baka na ito ang Ginoo. Mga kaisunan. Sa nang panahon, hinumduman na ito ang Ginoo. Daily personal prayer. So, sa yun, daily Bible study. Tanglan, naatay, asa naman mga chapter karon sa Biblia, so, dapat naatay, daily journal. Kami naanan dito sa video, kay si Pastor Gariban, matagos sa naman ka na ay journaling ba? Journaling. Kana bang, inibasa naman sa Genesis 1:1. Ang maging mga reflection dito, truly God created heaven and earth. Wala. Pagkasunod lang po ba? Chapter 2 lang po sa Genesis. Okay. Sunod. Regular fasting. Kapila mo magpuasa sa kabulan ito. Okay, sa pa may nagpuasa karon. Ang uban, wala ko magpuasa na sir, kaya resulta puas mo. Ikaw din dun. Maul sir, kapila ka magpuasa sa kabulan. Why pasa? Lagi ko ganito sudan. Pasahan pa rin mo ng lagi ka. Ganito sudan. Mapasam. Kapila ka magpuasa sa isang katuig. May bugas. Elder, kapila ka magpuasa. Usay, kaduha. Brother, Elder Laig, kapila magpuasa. Kawala. Kawala? Elder, kapila magpuasa. Sa isa katuig maraguyak. Praise the Lord. Kaysa sa kung katuig, wala. No? Regular, fasting sa kabulan, yung usa. Depende na natin mo. We must have a personal preparation. Behold, the Son of God bowed in prayer to his Father. Though he is the Son of God, he strengthens his faith by prayer and so on. And by communion with heaven, gathers to himself if power to resist evil and to minister to the needs of men. Acts of the Apostles, verse 56, paragraph 1. So, kung si Kristo, Diyos na gani, naghimo ka mga sa iso sa iyong personal prayer, no? Nag-communion siya, diyan sa langit. Ikaduha, tulura man yung kapunto, willing to leave the comfort zone, and so, I will go to the king, which is against the law. Mubiyak sa ako sa akong trono, kahit kung atubang ko sa hari. Esther must leave her comfort zone. We must leave our comfort zone. Dapat sa usa ka semana, biyaan sa ato ng atong pagnegosyo bisan ka usa sa semana na ison. Aron sa paghatod ang mga pamphlets, aron sa paghatod o mga basahon. Dili kay mahatutan ito mga chismis, mga kaisunan. Dapat mubiya sa takadali, magsakripisyo takadali, mga kaisunan. What's your comfort zone? Sa comfort zone, mga kaisunan. What's your comfort zone related to his ministers, training and health? Ikaroon na ito iksoon. Dapat atong magtuon ka na ito, pagkulang sa vital statistics, kabalutaan iksoon nga kabaluta ka na ito mag-BP, dili ka tama-tama ng brand, murag, ang imo altang pula, pag-head na ito karoon. Sila, brad, murag, pali karoon, kanang luspad ka, murag nanilig siguro ka karoon. The work which the church has failed to do in time of peace and prosperity, she will have to do in terrible crisis under the discouraging, forbidding circumstances. Magkusunan si Esther, sakripisyo din sa kadali. O
Pagkitahin mo siya, kung mamatay ko, hindi mamatay. Mamuyag, kung sukton di, ayo, o dili, sukton di. May nabagwapa. Ano kayo? Katulo, ready to face the consequences. Yung takalong basa niya. Palagi ng gawas-gawas ng usap English class na. Esther go to save her people. Esther go unwilling to pay the consequences. Ministers, elders, brethren, go to save God's people. Ministers, elders, and church members unwilling to pay the consequences. Dapat manglakaw kita. Salamat Kinder sa imong paghatag initiative nga ugma manghatod na mo asa man ugma taganaan magunsa man manghatag siya ang imong pagkato manghatag ka basbo ina kato ila mabasa isuon pabuto yung panahon na makita din sila sa kamaturan magpadugan din sila kapag sa papit tuwan kasi Kinder liur ka na kung sa kapamilya dito kung Isra na mo na yun ang habit suon na magunsa magbayad ko sa iyo. And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and earth. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, katong kanta kagaina ison, and lo, I am with you always even to the end of the age. Matthew 28:18 to 20. Ubanan kas Ginoo makiigsunan. Mabautismuhan man ako sa dili kanang imong gibay ustayanan. Ubanan kas Ginoo. Ang atong tuyo ang pagsawag ras maayong balita. Ang Dios na ang paturo niya. The word manamili na. Okay, ato na isa mali. Kay humot ng sudan. Reach the Lord, I will go. We must have a spiritual preparation. Dapat sa ipata, magbayad sa ikaw ang sa atong doktrina, mga Kristo. Lord, willing to leave the comfort zone. Ako na po ni, nasulti na ako ni, ngali sa dagan ngayon kayo. Pero ako na po ni isulti na ang mga saksi ni Jehovah, bisan kung sa nila kabisi sa ilang buhaton, may panahon yun sila na manghatag Ilang sa ilang basahon. ikapulo. Kada sa Kung makagamit sila sila ikapulo, wages mga trabaho. trabaho. Ang may ikapulo din. Then, ready to face. Sila may magamit. Bahalag diay ka. Bahalag tamayon ta magigsunan. Importante, nakahatag ta sa mensahe sa pasigahan. Sila rin yung mensahe ba? Manglakaw ta isuon tungod kay subo is Ginoo. Manglakaw ta tungod kay nagsaad siya. Lo, I am with you always. Ako magkawan kayo ninyo bisan pa sa katapusan sa kalibutan. Ako nagkapaginaot na karon to ikay isuon dili lang ta manglakaw. Kundi sa katutigan pa, di asa ka paabdul sa Ginoo. Sa magkatutigan asa ta paabdul sa Ginoo atong ilan. Manglakaw ay ito samtang wak pa tayo mag-wheelchair. Kaya mag-wheelchair, magbay ko sa atin na lakaw. Sakay naman na. Kaya si Brother Marcos, naghatog o mga saan na yung produkto? Tahimo, herbal oil. Hatog siya sa customer. May patawan pa yun yung basahon. Sa ilang kanin. Tingnan si Elder Plaza. Nag-drive siya mag-eksunan. Pag na-ox pasayro, tununan na po niya o basahon. Tingnan sa activity. Kailan ako nagpatubil sila. Kanino ba na yung pinsa magpatubil, tagaan yung basahon mga dili magputo. Kanino naman ang soon. Nas katapusang panahon, katong diwali taon natin din na dito sa langit may manguhin ko. Salamat
sa imong pagtaganan. Salamat sa paghatag sa imong sayo. Kaya kung dili para tumuloy mo, wala kang kakulit. Kita unta ang hinungdan igsoon nung makaabot sila po sa gingharian sa langit. Pinaagi nato na magpagamit sa buhay. Ang akong classmate na si Palin, parinting nga nila la Adi. Yung sa dato, kay dato pa nga mong sanod. Dato, karon magpagamit kay kita sa Ginoo. Kay kanya ito nagpagamit ng nasayawa. Karon magpagamit ka sa Ginoo. Igsoon, pili mo. Kinsa may gusto mong gamit dito? Ang yawa o ang Ginoo? Pwede, boss. Fred, ako nagkapanginaon, nagdiling katapusan, naguto sa akong kinabuhi, ibibigay nato sa Ginoo alang sa iyang Saan naman dahil tapos wala mo nato. God bless and more power.